Wala nga kami paso ngayon. Kaya naganda ako guys. Kasi uwi ako kila mama. Makikita nyo nga dyan no. Antok-antok pa, antok pa ang na to. Kasi alas 6 pa lang talaga to. Ay, pero kailangan bumangon. So, ito nga pala yung natira kong grocery. Dadalain ko na lang di siya mama. Nalala ko rin nga pala itong sapatos. Ibibigay ko na nga pala ito sa kapatid ko. Kaya dadalain ko rin siya. ito na nga ako. Ready, ready na. Nakagayak na ako. ba? Mm, diba? Punta na nga ako sa sakay ng bus at mga van. Ito, nagpati na nga ako kay papa. At nung nandito na ako, ay nagabang ako. Medyo matagal pa nga dumating yung mga van. Ayoko kasi sumakay sa bus. Ay, talaga ako inasusuka. Kaya ayan, for the hintay ang ate mo, girl. At sa wakas, ay nakasakay na rin nga ako ng van. At for the suka pa rin hindi ko kaya, ang baho ng aircon sa likod, Diyos ko po hindi ko na kaya, pero naman sobrang ganda naman talaga ng mga nadadaanan namin kaya okay lang be So, ayan na nga, after 2 hours, ay nakarating na rin ako sa amin at sinalubo ako ng kapatid kong kulot. Charot. <laughs> Kung nagtatanong nga kayo ng pagod na mukha, eh, baka siguro ito na yon At saka, ayan na nga, pataas na kami dito. Nakita ko nga pala itong dahil sobrang taas na, para na siyang damo. Nagpahinga lang nga kami saglit sa bahay ni Lolo Manong, pero tataas na talaga kami sa bahay namin. Medyo malayo-layo pa kasi yun sa kalsada, kaya talagang kailangan mo munang magpahinga. Kung makikita nyo naman, ay sobrang layo pa ng lalakarin talaga namin. At pagod na pagod na nga ako para na ako mawawala ng hininga. Ang gusto ko nang na umupo, pagod na pagod na yung tuhod ko para na ako magkakarayuma. Ang bata-bata ko pa magkakarayuma na ako. So ayan na nga yung daan na bay sobrang sukal. Napahinto nga yung kapatid ko. Ayun pala dahilan na ibaboy. Tinali kasi ng mama ko sa daanan yung baboy. Kaya siya natatakot dumaan. Abay patawa-tawa pa nga ate mo. At ayan na nga pagtalikod ko ay nakita ko yung sampalo. Abay sobrang daming bunga. Maganda to guys sa Pasko. Gawing candy. Pagdating ko nga nagbungad sa akin agad ang bagong pitas si mama na papaya. Galing sa kanyang tanima. Natignan nyo naman, sobrang sariwa talaga nito guys. Bulaga, o oh, di ba? Sobrang sariwa talaga niyan. Ayan na nga siya guys at kakainin na natin siya. At ayan nga, ngayong hapon ay magdadamo tayo. Ayan, nagpahinga lang kami kanina. And then ngayong hapon magdadamo na kami guys. Tutulungan ko si mama at ito ngayong kapatid ko. Gusto rin daw tumulong. Hala oh. Kita nyo naman yung papaya, sobrang lalaki talaga. Mahilig talaga kasi si mama at papa magtanim. Kaya ayan, dito kami talaga sa bundok. Kasi nga, ang dami nilang tanim at inaalagaan nila yun. Sana all. Kita nyo naman ako, pagod na pagod na. Kahit ang araw-araw ay nagdadamo. ba diba? Sobrang sipag ko. Pag nakatalikod nga ako, ay mukha akong macho man. Charot. Ay, yan na nga, mapapalaban ang beauty ko. Kasi nga, kailangan talaga itong damo yung pataas. o wow. O, oh, ba diba? Grabe talaga. Hindi ko kinikere ito. Umuwi lang pala ako dito para maging taga damo. So, ayan na nga, nakita ko yung tanim ni Mama na Luya. Tinignan ko nga talaga siya. At lumalabas na yung kanyang bunga ba tawag dyan? Laman na. <laughs> Visit. Anong kabubuan tong nakain ko? So, ayan nga yung dahon niya, guys. Kung makikita nyo naman, ay eh, malalaki na talaga. Pero tatakpan lang natin yan at baka makita ni mamang hinukay natin. So, ayan na nga. Medyo makulimlim na yung panahon at sobrang lakas ng hangin. Hindi ko nga alam. May pabago-bago yung panahon. Biglang parang uulan At biglang araw. Nagpahinga-pahinga muna nga ako kasi sobrang nakakapagod naman talaga magdamo. Simula kami sa baba at nasa kalahati na kami at sobrang napapagod na ako. Tumingin nga ako sa kukuko na puno na ng lupa. At nga si mama hindi talaga papaawat at damo pa rin ng damo. Tingnan nyo know? naman guys. So, sobrang dungis you know? ko na. O, oh, na nasa na kami. At then nga, sabi ko nga kay mama, ay eh, magkukay kami ng kamote. Kaya ayan, papunta na kami dito sa taas. Tapos na rin namin damuhan yung baba. Tingnan nyo naman yung dadamuhan sa taas. Sobrang dami pa. And ngayon mga tanim ni mama dito. At dito nyo na makikita yung eh, sobrang lawak na kamotihan. Sobrang dami talaga nyan. O oh, di ba? Kaya kahit wala kayong bigas, ay mabubuhay hey, nice talaga to kayo to dito sa know, kamote. Nice. Tingnan nga kami sa pinakataas. Sabi kasi ni Mama dito may pinakamaraming kamote at malalaki. Isang puno pa nga lang daw ay kasya na talaga sa isang buong pamilya. Kaya dito kami nagkahanap. Tingnan niyo nga yung view guys, di ba? Sobrang ganda kaya masasabi ko lang, arat na. May nakita na nga kami dito kaya agad na namin itong pinuntahan. Nilisan na rin pala nga ito ni Mama para mabunot na namin. Tingnan nyo naman oh, sobrang laki at hindi namin alam na may susunod na mangyayaring sa kunad dahil hindi siya mabunot. Sobrang tigas niya talaga, guys. Ilalim nga siyang naitanim kaya pa ilalim din yung kanyang mga tubo. Kaya ayan, talagang nagsiksik sa lupa kaya sobrang tigas. Pero for the go pa rin kami ni Mama. Yung nakuha pa lang namin ay sobrang lalaki at sobrang dami kahit isang puno lang yung binunot namin. Tingnan nyo naman yan, Oh, ba diba? Sobrang lalaki talaga. Ayan na nga. Nung matapos na kaming kumuha, ay pinagtatagtag na ni Mama at uuwi na kami. Dahil pagod na pagod na talaga kami. At sobrang dami na naming nagawa ngayong araw. Oras na ito para magpahinga. Kaya ayan, bibigyan na ako ni Mama para makauwi na kami. Mm, di ba for the go ayan na ang ati mo girl lalakad na tayo pa uwi hindi na natin alam ang daanan kung saan Haliligaw na ata ako, kailangan ko muna magbaligtad ng pantik ko. Charot! So ayan na nga, pag uwi namin ng bahay, nagpapoy na ako kaaga dahil lalaga kami ng kamote. Hmm. Pagkatapos nga ng 35 years, ay naluto na rin itong sunog na kamote. Bukod nga sa kamoting nilagay, nagluto rin kami ng ginataang kamote. Tingnan nyo naman no oh. Yun lang nga for today's video dahil pagod na pagod na ako. Bye bye!